And what I'm going to do today is my weekend makeup. Ayan, so how I do my makeup on a weekend basis. So, let's start. Ayan siya. So, I'm using this baby cream. Ayan. Ayan siya. Nabili ng pinsan ko sa Korea. Ayan, sorry po, magalawang camera. Nasa labas po kami. A few moments later. So, ito. I'm using this foundation or liquid cream since last year. Next is this one. Nabili ko lang dyan. Sa tabi-tabi. Matte liquid lipstick. Ayan siya. Mariposa brand. Ayan. Ayan po. Brand. So, hindi po ko sponsored ng mga to. Binili ko po ito. Ayan. Ayan yung aking magic pink lipstick. Nalay itong gamit sa vlog. Ayan. So, kailangan ko mag-mirror. Sorry guys, hindi masyadong makita yung ginagawa ko. Ayan. usually during weekends pag nag-grocery kami, basta lumalabas kami ng bahay and
ng asawa ko. With my kids. Ayan, sorry po, nagalo yung camera. Ayan siya. Kainis kasi ako kayo hindi masyado makita yung yung aking ginagawa. So, ayan siya. So, normally, hindi ako naglalagay ng eyeshadow, pero maglalagay ako konti. My favorite color is this silver color. I prefer silver. Ayoko na ibang color. Ayan siya. Kami sa Harbor Landing. Actually, we're almost here para bumili ng gift dun sa friend namin na yung anak ay may birthday. 1 year and binyag na din. So, pinagsabi na nila. So, yun po ang aking makeup makeover during weekends. Ayan. So, thank you po for watching and thank you for always supporting my channel, Aureliano Vlogs. God bless. See you again next time.